Good morning. Good morning po. Positive para maganda yung impact sa mga tao. Kaya pag every time na may nakikita ko yung seminar, ang sinasabi nila lagi, good morning. Kasi tuwing umaga, positive impact yung pumapasok sa'yo. Kaya kahit gabi na, pag pumunta ka sa seminar, ano yung sinasabi? Good morning. Good morning. O kaya, good day. Diba? Para positive agad. Ayun, yung pag-aaralan natin ngayon, tinatawag na the art of mastery. Sino dito may ballpen? Kaya may papagawa ko sa inyo. Dahil, ano ito eh, the art of mastery. Para malaman ninyo kung... So, walang ballpen, huwag na lang. Ayan. The art of mastery. May papagawa ko sa inyo. Sino dito yung kanan magsulat? Ayan. Sir, magsulat po kayo ng kanan yung signature nyo. Sulat nyo yung signature nyo ng kanan. Na tatlong kalibig. Beses. Buti na lang kalibig. Ayan. Okay. Sulat nyo. Kung kanan kayo, sulat nyo ng kanan. Tatlong signature. And then, i-scam ko kayo mamaya. Alam ko na yung picture, yung signature nyo. Gagayahin ko. Ayan. Pagkatapos, Tatlo na nagawa mo na tatlo. Signature? Oo, signature, tatlo. Ba, parang bangko. Tatlo na yun, sir. Ayan, ngayon naman, kung kanan ka, mag-signature ka sa kaliwa. Parang hindi ko pa nagawa yun. Sige, try nyo lang, ma'am. Try nyo lang sa kaliwa. Ayan, try mo sa kaliwa, tatlong signature. Tatlo, ma'am, tatlo. Gusto ko pa parang bato. Ah, di ba? Hindi, ito magawa. Sige lang. Ayun. Ibig sabihin lang yan, yung kanan kamay mo, master na niya yung signature mo. Yung kaliwa, hindi pa niya master. Kasi, isang beses mo pa lang siya nagagawa. Ayun, di ba? Kaya pag-aaralan natin, the art of mastery. Lahat ng bagay, kailangan pag-aralan mo ng paulit-ulit para ma-master mo. Tama ba? Diba? Yun yung ika-training ko sa inyo ngayon. The art of mastery. Kung ano yung mga imamaster nyo para maging successful kayo in the future. Kasi kung wala kayong gagawin, alam nyo na yung future nyo. Tingnan nyo lang yung mga tambay. Pag tumanda sila, ganun tagay. Diba? O, kaya nandito kayo ngayon kasi gusto nyo mabago yung future nyo. Kaya yun yung pag-aaralan natin ngayon. Kung paano nyo babaguhin yung future nyo sa pamamagitan ng mastery, di ba? Nag-aral kayo ng ilang high school, elementary, ano lang tinuro para maging mabuting empleyado. Yeah. Ngayon, ang pag-aaralan nyo kung paano ma-asenso yung future nyo. Di ba? Sino ba yung mabibigay ng magandang future sa buhay mo? Ang kapitbahay mo ba? Hindi, di ba? Ikaw mismo. Kaya kailangan, ikaw mismo yung matuto sa mastery. And then yung mastery, hindi yan tinetraining isang araw lang o isang basis lang. Dapat paulit-ulit para mang master mo. Kagaya nung nag-signature ka, master na nung kanan mo, kahit nakapikit ka pa. Di ba? Pero nung kaliwa, hindi niya master. Kasi hindi mo naman siya ginagawa sa kaliwa. Ayun. Ibig sabihin lang, para mang master ng kaliwa, gagawin mo siya ng paulit-ulit. Okay ba yung topic natin? Yan, the art of mastery. And then, naniniwala ba kayo kay God? Siyempre naman, lahat naman ng tao, naniniwala kay God, di ba? Kaya yung pagpunta nyo rito, hindi yun aksidente. Merong reason si God kung bakit ka nandito. Di ba? Pwede naman na natutulog ka lang sa bahay mo. Ano masarap? Matulog o mag-training? Di ba? Masarap matulog. Ano masarap? Kumain o matulog? Ay, kumain o mag-training? Kumain. Oh, kumain, di ba? Maraming tao, kumakain, natutulog. Pero, hindi sila nagte-training. Yun yung reason kung bakit hindi sila nagiging successful. Kulang sila sa learning. Yan. Kaya nandito ka ngayon, kahit na gusto mong matulog, magpahinga, nagte-training ka, kasi gusto mong may mabago sa future mo.
Yun yung topic natin ngayon. The art of mastery. Kung ano yung mga imam-master mo para mabago mo yung future mo. Kasi wala namang tutulong sa'yo kundi yung sarili mo lang din. Ayan. Si God, binigyan kanya ng sign. Pagka umiling ka sa kanya, God, gusto kong yumaman. Di bigyan ka ba niya ng kotse? Ayan, kotse. Bahay. Hindi naman, di ba? Bibigyan ka lang niya ng sign. Ito na yung unang sign. Yung learning. And then, magkaroon ka ng bright knowledge. Ayan yung unang sign para makuha mo yung pangarap mo. Kasi kung ito pa lang yung alam mo, yung job, meron pang gap. Nyari, ito ka. Merong gap para makuha mo yung mga pangarap mo. Ano yung gap na yun? Yun yung mamaya ang itatopic natin. Kaya kung nandito ka ngayon, ibig sabihin, gusto mo matuto at binigyan ka ng sign ni God. Ito na yung sign para umasenso ka. Kaya dapat matuto ka mabuti para magamit mo siya in the future. Yan. Sino po yung nakakilala sa akin?